Okay, thank you dun sa thank you dun sa notice. Okay, so hello guys. We're gonna start again. Ang gagawin natin today is mathematical preliminaries, and then ito ay review ng mga maths nyo before, and then mag-introduce ako ng dalawang bagay, which is the del operator and Dirac delta functions. Okay, so vectors. Balik tayo sa vectors. Pag may vectors tayo, yung addition subtraction natin, ganun pa rin, commutative and associative. Tapos, pag may vectors tayo, ang weird lang sa kanila is pag nag-add ka, hindi siya usual adding and subtracting. Ang usual na ginagawa mo is you add and add similar components. So, kuwari, so geometrically, di ba ganito yung explanation. Kapag nag-add ka ng vectors A, vector B, pagdidikitin mo lang yung tail ni A, papunta sa head ni B, and that's your vector na A plus B. And then, sinasabi nga natin na commutative sila, so baliktarin mo man ang mundo, ganun pa rin sila. Na pag dinikit mo yung tail ni B, papunta sa head ni A, ganun din yung B plus A. Napansin nyo dito, na inusog-usog-usog lang sila. And these are the same things. And then dito, tingnan natin, paano pag negative yung isa. Tingnan mo ngayon yung A. So, i-add natin itong dalawa, no? Nasa right-hand side, tsaka yung nasa upper thing. So, pag didikitin ko ngayon ng tail ni A, papunta sa head ni B. So, that is A. That is A plus minus B. And syempre, vectors sila. Lalagyan natin ng arrowhead sa taas. So, sa libro nyo kasi, naka-boldface yung mga letters. Ibig sabihin ng boldface letters sa libro nyo is that vector sila. Sa mga solution natin, lalagyan natin sila ng arrowhead sa taas nila para malaman natin vectors yun. Okay, so ito ay simply A minus B, which is this. So, ayan, handy guide siya para ma-visualize yung mga triangles nyo na nabubuo gamit yung mga vectors. Okay. So, nothing new. Dali lang. So, syempre kapag ito na sinasabi ko, pag mag-a-add ka, medyo weird sila kasi, di ba, ang gagawin mo sa vectors, i-add mo lang yung mga similar components. It's not your usual addition and subtraction. So, ayan, kuwari sinulat natin si A as AX, bali x component ni A plus B, hindi pala siya B. AY, Y hat, then AZ, Z hat. So yung X hat, Y hat, Z hat, there are directions yan sa Cartesian plane natin, di ba? Kung naaalala. Kung sa math nyo, parang ginagamit ata is IJK. So those are similar things. It just points out where your components are directed. Okay? So si AX nakatutok siya sa X hat direction. Si AY nakatutok siya sa Y hat direction. AZ nakatutok siya sa Z hat direction. And similarly, we have B, which is this. And then kapag inad mo, pagkasamahin mo lang yung mga may X hat. So X hat plus this one. So pa-factor out mo lang yung X hat. And makukuha mo yung AX plus BX. And then same with AY plus BY, AZ plus BZ. Dali lang, di ba? Ganun lang naman yung mga vectors natin. Okay. So, tuloy tayo. Okay. So, sa multiplication naman, madali lang mag-multiply ng constant. Di ba? Pag nag-multiply ka ng constant A, sa A vector mo, ang mangyayari lang is ma-multiply lang din yung mga components mo. Sa mga direction, walang magbabago. Alright? And then, recall natin yung dot product natin. Naalala pa ba yung dot product? Sa dot product, sorry. Sa dot product naman, mangyayari is, pagtatapat-tapatin mo ngayon yung mga vectors mo. Okay? So, ito. Okay. Ayan. Usually,
madali nang makita na AX times BX na lang to kasi x hat dot x hat dotted with x hat is just 1. Okay? And then, di na natin pinapansin yung iba. Kasi 0 lang naman sila. Pero in reality, dinidistribute natin sila. Magiging AX, x hat, dotted with BX, x hat. In reality, ginagawa natin to. AX, x hat, dotted with BY, y hat. So may plus dapat dito. Plus. AX. So din-distribute ko lang yung AX. Itong part na to sa entirety of the second factor. BZ. Say hat. Tama? Okay. So ito yung mga to. And then, since we have this, x hat dot x hat is equal to 1, then kung maaalala natin, x hat dotted with y hat, it's just 0 dahil perpendicular sila. And same goes with x hat dot z hat kasi perpendicular na sila. So, ayun, yung shortcut na ginagawa natin, tignan natin yung mga x hat, tapos minumultiply na lang natin sila. Y hat, minumultiply na lang natin sila. Then z hat, minumultiply na lang natin sila. Mas madali. So, ayun yung shortcut. However, gagana lang yun kapag alam mong perpendicular yung mga vectors mo. Ayun, yung mga unit vectors mo, perpendicular. Usually naman, gano'n naman lagi. Perpendicular sila. Pag may ginawa ka lang weird, saka magiging complicated na mga bagay-bagay. Okay? What else? So, pag nag-dot product tayo, makapag-produce tayo ng scalar. Pansin nyo, hindi sila boldface letters. So, they are scalar. And then, sa cross product natin, kung maaalala natin, ito, ang komplikado niya. Ang hassle mag-cross product, di ba? Kasi hindi mo maintindihan saan lupalop ng galing to. Saan lupalop ng galing to. Saan lupalop na ng galing to. Magulo. Pero ang idea is, dinidistribute mo lang to dito. So, dinidistribute mo lang lahat ng mga terms. Okay? So, ganun pa rin. Multiplication na normal. Distributive property. Alright. Ang mangyayari lang, kapag dinistribute mo, di ba? So, 3 terms times 3 terms, magkakaroon ka ng 9 terms. Hassle, di ba? 9 terms. And then, mapapansin natin sa sagot natin, there is 1, 2, 3, 4, 5, 6 terms. So, ano nangyari dun sa tatlong terms na nawawala? So, yung tatlong terms na nawawala is just yung multiplication ng mga x hat mo to the other x hat components ng kabilang vector mo. So, itong ax times bx, nawawala yun kasi yung cross product ng x hat with x hat is just 0. Di ba? Naalala natin sa mga sa cross product natin, kapag parallel yung vectors, ang mangyayari is 0 yung cross products nila. And then we can check from here, the right-hand rule, na yung x cross y, x hat cross y hat. So pag kinross ko to right-hand rule, ang makukuha natin is z hat, which is this. Okay, so ito yung mga yun. Y cross z, maproduce mo x. Z cross x is just y. So hindi mo pwedeng pagbalik-tarin yung mga cross product mo, okay? Sa dot product, pwede mo silang pagbalik-tarin. Mapapansin niyo yun. Kasi ang kailangan lang naman sa dot product mo is i-match mo yung mga vectors mo. So x hat matched with x hat. Maproduce mo na ax dx. Okay? Sa cross product, hindi mo pwedeng gawin na pagbalik-tarin sila. Pwede mo naman magbalik-tarin kaso magkakaroon ka ng negative sign. Ma-prove nyo pag ginawa mo. Okay? So ito ay recall lang natin kaya medyo mabilis-bilis tayo. And then, kung meron sa inyo na bihasa mag-vector, ay mag-matrix, pwede nyo siya isulat na ganito.
So yung A cross B is just the determinant in this 3x3 matrix. So pag kinuha niyo yung determinant nitong 3x3 matrix na to, ang lalabas ay ito. Which is ayokong gamitin. Parang hassle. Pwede ko naman i-multiply na lang ng parang full method, parang ganun. Diba? So, kanya-kanya trip yan. Kanya-kanyang kagustuhan. So, that product between perpendicular vectors, again, is 0. Then, cross product between parallel vectors is 0. So, kapag hindi perpendicular, meron tayong A, kuwari A, at B. Pag nag-dot product ka ng A at B, pag hindi sila perpendicular and they are just separated or twisted by angle theta, ang magiging usual na naisip natin is this one. Di ba? Kung naalala nyo sa math subjects nyo. And then kapag may cross product ka, kuwari A cross B, ang mapaproduce mo naman is yung AB sin theta. Naalala nyo yun? Tapos may vector dapat to. Figure out nyo paano siya magiging vector. Okay? So, try natin mag-example. No? Some fun thing to do with yung mga vectors na hindi perpendicular. Okay, sige. Kuha tayo ng sinabi natin kanina sa unang slides natin na yung A mo from here, A. Papunta siya mula sa tail ni B papunta sa head ni C. So that is this guy. B plus C, di ba? Kapag nag-add tayo ng dalawang vector, B, C, dapat yung equivalent niya o yung equal niya is just running from the tail of this to the head of this. Klaro? Okay. So, pwede ko isulat si C as A minus B. Tama? Okay. So, wait lang. Sub natin onte para tayo mahirapan. And then, sabihin natin, kunin natin yung dot product ng C sa sarili niya. What is this? Diba? Wala sir, parang wala namang sense yan ginagawa. So, alam natin na yung C with itself will produce C squared. Tama? Ito yan. Sorry. Pero hindi natin alam kung ano mangyayari dito sa A minus B. So, sabihin natin A minus B is this dotted with itself, which is A minus B. Okay? So, lagyan lang natin ng border. Punta tayo dito. So, gawin natin to. Gawin natin tong part na to. So, C squared. Sulat lang natin, C squared. Tapos, A dotted with A. Tapos, negative B dotted with B. So, negative B at, ay, B hat. Arrow. Okay. Dotted with negative B. And then, yung cross terms natin. So, plus negative B dotted with A. Then, isa pang term, lastly, that is A, baliktad. Ba't ako nag-parenthesis kay A? A dotted with minus B. Klaro yun, di ba? And then, simplify lang natin mga bagay-bagay. Alam natin A dot A is just A squared. B dot B is just B squared. Tapos negative times negative is positive. So, positive. And then, dot product is commutative. So, this is just minus 2A dotted with B. What is A dotted with B?
if we know, ayun ang gumalaw. If we know the angle theta, that is just c squared is just a squared plus b squared minus 2ab times cosine theta. And what is this? We know that this is just your cosine something. Ito yung generalized form ng Pythagorean, di ba? Bongga. Amaze, di ba? Okay, going back. So, ayun lang yung sense nun. Na kapag hindi nyo maalala yung formula ng cosine law, ito na siya. Ay, sorry. Okay, going back to the lesson. So, yun no, a little bit lang nung sa mga vectors natin yan. Alalahanin lang natin sila. And then, yung triple products, meron tayong mga triple products na etc. And quadruple products. And usually, hindi naman siya magagamit. Pero, ito ay available sa textbook natin. Nilagay niya yung mga bagay na to. So, asynchronous topic to. Hanapin nyo sila. Hanapin nyo sila sa libro nyo. Chapter 1. Chapter 1. Find in chapter 1. CH1 ng libro nyo. So, ang gusto ko lang naman mangyari sa asynchronous work nyo is makita nyo sila. So, paano sila nagiging ganyan. Since mahihilig naman kayo magbasa lahat, di ba? I mean, tingnan nyo lang kung bakit. Okay. Okay. So, ayun. Now, let's denote something. We have this guy, position vector. So, ngayon magsiset tayo ng mga conventions natin. So, position vector. So, kuwari, meron tayong x. Oh, sorry. Hindi siya nag-read. X. Y. And Z. So, yan. Kuwari, meron tayong x. Tapos meron tayong vector na may yan. So, ito yung vector natin. Natawagin natin siyang R. R vector. So, yung R vector natin ay laging gagamitin natin in the latter part of our lessons na ito ay yung vector coming from the origin at some arbitrary point in space. Okay? So, paano siya defined? Ito yung definition niya. So tayo ante. Hindi ko magalaw yung number. Nakainis. Yes. Okay. Anyway, hindi ko siya iusan. Mag-visit lang ako. Ito ay defined. Lagyan ko lang ng mga letter para hindi tayo mahirapan. Y, C. Okay. Tandaan na rin natin yung convention natin na si X ay red, si Y ay green, then blue si Z. Okay? Para hindi tayo paano. So, kung ito ay yung length nito ay X, tapos ito ay yung height niya is Y. Then, balik tayo dito. Oops, sorry. Pangit ng drawing niyo, sir. Z. Then, this will be, R will be defined like this. Okay? Yung vector mo will be defined as this. So, x hat, kung gaano siya kahaba sa x direction. Then, y, kung gaano siya kahaba in y direction. Then, z, kung gaano siya kahaba sa z direction. And then, yung length mo will be your Pythagorean theorem. Diba? Yung 3D na Pythagorean. So, this one.
And then yung unit vector, always. So always na unit vector is just the vector itself divided by magnitude. Okay? So this is your vector itself, the numerator, which is this, and then your magnitude kung gaano siya haba, which is this one. So vector over magnitude is equal to the unit vector. So yung x hat, y hat, z hat, unit vectors din sila. Okay? And then may tinatawag tayong separation vector. Kunyari, meron kang origin. Then, let's say na may, alam natin to, r. From the origin to. So, lagyan ko lang siya ng imaginary axis. Okay? And then, meron ka pang isang vector, which is r prime. Tawagin na lang natin r prime. R prime, kaya natin ginamit si r kasi galing pa rin siya ng origin, pero directed lang siya onto some other direction. So, we define the vector, separation vector, from here. Okay? So, wait, double check ko lang. Double check ko lang. Baliktad. R prime to R. Okay, so baliktad. Dito pala. Nakalito na. So, itong vector na to, yung papunta sa mga sa mga heads nila, will be called the separation vector, which is R, curly R vector. Ganyan. So again, yung magnitude mo will be just the magnitude of this guy. And then yung unit vector for the separation vector is just your vector divided by the magnitude. Very straightforward. And then, okay. So, ayun, fairly straightforward naman. So, ito ay definitions lang natin. In the latter part of our SEM, gagamitin natin itong mga symbol na to. And we know kapag yung R mo, yung normal R, pag ginamit natin siya, ibig sabihin, that vector is coming from the origin to some point. Okay? Origin to some point. Pag separation vector naman, that is between two position vectors. So, yung pagitan ng dalawang position vectors will be just this guy. Okay? Okay. Now, so wala pa namang ano doon, wala pa namang scare things doon. Now, we introduce yung del operator. Bago to, no? So, del operator. So, kapag operator, ina-apply mo siya to your functions. Okay? So, sir, bakit in all our notations, di ba, usual natin is something, buwari, ax, a sub x, x hat. So, sir, bakit nasa right yung unit vector natin? Ba't nasa left naman dito? Para lang madali tignan, okay? So, hindi mo ina-apply yung partial derivative sa unit vector kasi weird siya pag ganito. So, yung del operator natin, lalagyan natin ng ganyan. Okay, so weird naman kung ganito siya. Kasi mukhang ina-apply mo yung derivative sa unit vector, which is weird, right? Kaya ilagay lang muna natin. Okay. Okay, start tayo. Yung application of del operator, magpo-produce siya ng tatlong bagay, ay apat na bagay na may pangalan. Okay. So yung una, gradient, divergence, and curl. Tapos yung huli, Laplacian. So yung mga special names ay ayan. Okay. Yung del operator natin, para siyang derivative. And anong nagagawa ng derivative? Kapag may derivative ka,
Kuwari, f of x tayo. F of x. So, kapag ginraph mo siya, ito yung f of x mo, di ba? Or simply y, kung gusto mo y. Tapos, may x ka. Kuwari, f of x mo is something weird like that. And then you take the derivative of x, f prime of x naught. So, kinuha mo yung derivative at some point, x naught. Ano mangyayari pag kinuha mo? Titingnan mo ngayon kung ano meron dito sa point na to at ibibigay niya ngayon yung slope mo. So, yung derivative, imagine niyo siya as slope. Okay? So, when we go back to the gradient, ang gradient is normal application ng del operator mo sa isang function t. Okay? So, yung del dot t, may imagine nyo siya as something like 3D na slope. Okay? Kuwari, sorry. Kaya usap na ka is. Kuwari, meron kang 3D. Kung tayo 3D something. And then, medyo effort yung drawing. Pare yung 3D naman na yan. Burahin lang natin. Ay! Joke lang. Nabura niya yung undo. Okay. So, okay na yan. Kapag kumuha ka ng gradient, sabihin natin to. So, yung t mo, kuwari, na-graph mo yung t mo. T is 3D. 3-dimensional. So, ito yun. Ito yung parang bundok kunyari siya. Kapag kinuha mo yung gradient at some point, x, y, z, kinuha mo somewhere here yung point mo. Okay. Okay. Kuwari, at some point here, yung kinuha mo. Malalaman mo ngayon, by using the gradient, kung anong slope at this point. And kapag nag-gradient ka, bibigyan ka nun ng vector. Vector to, di ba? Ibig sabihin, yung slope mo doon may direction. Okay? Okay? So, ayan. At this point, parang pababa yung pagganon yung slope mo. And it points out na medyo papunta siya ng x, ganyan. Kaya siya vector. Okay? So, ayan. Ang mahalaga naman is sa exam, alam niyo yung mathematical form nito. Itong mga to, so bakit ang daming gradient? Depende yan sa sa t. Okay? Pag yung t mo nasa Cartesian coordinate system, itong katulad na dinrawing natin dito sa gilid, mas magandang gamitin na yung unang form ng gradient mo. Kapag yung t mo naka-express siya in spherical coordinates, pwede mong gamitin itong pangalawa. And then kapag naka-cylindrical coordinates naman yung system mo, yung t mo, kuwari naka-express siya sa s, phi, at z. So yung z yung tangkad, yung s yung radius, yung phi yung rotational value mo, mas madaling gamitin itong baba. Sir, are they all equivalent? Yes, they are all equivalent. Pwede mong gamitin tong spherical mo kahit sa Cartesian. Pero papahirapan mo sarili mo nun kasi magta-transform ka pa ng mga variables. Okay? So, pag nakita mo yung t mo kung anong coordinate system niya, i-appropriate mo ngayon yung del operator mo for that. Okay. So, sir, saan mo nakuha to? So, ito ay nasa likod ng libro. Back of book. Okay. So, itong mga to, hindi ko kayo papamemorize nito. Alright? Nasa likod yan ng libro. Use it as much as possible. As much as possible. Okay. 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 And then next is, so kung kanina medyo madali yung ginawa natin. Sir, paano pag dinot product natin siya sa isang vector na yan? Okay. So pag dinot product mo ngayon sa vector yan, vector v ka.
So, titingnan natin ulit yung definition ng del operator. So, may x hat siya, y hat, z hat. So, i-mix and match nyo lang ulit, di ba? So, magkakatapat yung mga may x. So, yung vx ay yung x component ni v, kaya siya napunta dyan. And then, yung vy is just yung sulat natin, no? Parang tayo mahirapan. Kuwari may v, pero ano ka, vector ka. So, may vx, x hat, plus vy, y hat. Naputol pala. Ang galing naman. Okay. Sorry. Then, vz, z hat. Okay. So, yung del operator mo is just x hat, partial x, that's y hat, partial y. Yes, anong symbol yan, sir? Okay. Then lastly, z hat, partial z. Okay, mix and match. Tutok mo si z hat sa z hat, tutok mo si y hat sa y hat, tutok mo si x hat sa x hat. Ang makukuha mo ngayon will be this guy. Okay? And then again, kapag si v, yung vector v mo, is nasa spherical coordinates, ito yung lalabas. Sir, saan nanggaling yung mga 1 over r sine theta? 1 over r squared. Iyan ay matagal i-derive. So, you can derive it. Kung gusto nyo lang mag-exercise ng utak nyo, pwede nyo gawin to. So, basically, transform mo lang yung mga unit vectors mo to r and so on and so forth. Okay, magkakaroon kang transformation from x to other variables. So parang, di ba, alam natin na r cos theta is just x, r sin theta is just y, ganon, parang ganon yan. So magkakaroon ka ng transformation para ma-produce yan. And then again, papahirapan yung sarili nyo nun. So kapag si v nyo, si vector v, partner nyo na lang yung del operator na appropriate sa kanya. So ito yung del operator kapag in-apply mo yung spherical coordinates. Ito naman for the cylindrical. Alright? So sir, wait, anong ibig sabihin ng divergence? Kung yung gradient natin, tinitignan natin yung slope at some point, yung divergence mo, tinitignan mo ngayon kung paano mag-change yung bagay-bagay at a certain direction. Okay? So, ano ibig sabihin nun, sir? Kuwari, meron tayong point, meron tayong field na may power na lumalakas as you go away from the center. Kuwari, meron kang vector na ganyan. Oops, siya maikli. So, hindi ka na drawing araw ka nakapagod. So, sige, kaya mo yan. Kaya ko to. Ay, pagod. Yan. Mapansin natin lumalaki yung araw pag lumalayo tayo. Pag kinuha mo yung divergence nito, yung value na lalabas ay hindi zero. May divergence ito. However, kapag meron kang vector, kuwari ganyan, na hindi nagbabago as you go along the radius, ang divergence nito, zero. Kuwari del dot v, zero. Pag hindi nagbabago yung divergence, hindi nagbabago yung mga variables mo as you go along a specific direction, walang divergence. And then kapag katulad nito, as you go along, lumalakas yung field mo, may divergence na yun. So parang the word itself, no, divergence, pag may diverging factor siya na lumalaki, lumiliit as you go along. Okay? So katulad nito, yung electric field, di ba electric field is like this. So yung divergence natin, makikita natin siya later on in our SEM na usually ginagamit siya on an electric field. Kasi di ba yung mga charges mo, nagra-radiate siya ng
ng electric field. And as you go farther away from a charge, lumiliit yung electric field mo. So, kabaliktaran naman nito. Ito lumalaki yung field strength mo pag lumalayo ka. Kabaliktaran niya yung charge. Na lumiliit yung mararamdaman mong field as you go away from it. So, dun nakakaroon ng silbi yung divergence. Okay? And then, oh my God, syempre yung curl, ayaw natin sa cross product. So, ito siya, di ba? Ang chaotic, ang gulo. Paano ba ito palabasin? So, ganun lang din, guys. Nakapagod siya. Kung ito yung del operator mo, so i-cross product mo naman ngayon. Okay? So itutugma mo yung x cross x, di ba? Alam natin 0. X cross y is equal to z hat. And so on and so forth. Pag ginawa niyo yun, ito ilalabas for the Cartesian. And then for the spherical, sobrang chaotic din. Tignan mo, sobrang daming ganap, di ba? Nakakalito. So ito yung lalabas. And then cylindrical will be this. Okay. So sir, ano naman ibig sabihin ng curl? Okay. Yung curl mo, kapag may nagro-rotate na vector dun sa ini-investigate mo, magkakaroon ka ng curl. Okay, so explain natin. Ay, malabas nung. Okay. So kung wari, we have a wire, a current. Sige, kaya ko yun. Okay. Ink to shape. Aha. Ala, ayaw niya. Joke lang. Ang point ko is, kuhari may straight line tayo. Na current, I. Okay? Di ba may magnetic field tayo na umiikot sa kanya? May magnetic field tayo na umiikot sa kanya. Since nag-1 o something naman kayo. So, ayan. Siyempre, ang hirap i-drawing ng lahat, pero ganyan yun. Okay, nagro-rotate yung magnetic field sa kanya. Pag may nagro-rotate na mga ganyang bagay, ibig sabihin may curl ka. So, kung gaano kalakas yung pag-ikot ng mga bagay-bagay mo, doon nagmamanifest yung curl. So, useful yung curl, again, sa magnetic fields dahil yung mga magnetic field mo usually umiikot around your currents. Okay? So, ayan, ang hirap nila, di ba? No need to memorize this. Again, nasa likod sila ng libro mo. Pag tinignan niyo yung libro. Okay? Okay. And then, lastly, the Laplacian. Yung Laplacian natin is this guy, double derivative na yung ano mo. Double derivative na ginawa mo ngayon. Okay? So, paano nakuha to? Ito ay divergence of a gradient. Okay? So, kuwari, kuhanin natin yung del dot t. Yung del t pala, gradient of t. Yung gradient of t is just partial t, partial x. So, natin dahil makita yung mga bata. Okay. Partial t, partial x, x hat. Plus, plus partial t, partial y, y hat. Plus partial t, partial z, z hat. And then if you get the divergence of this, kalimutan ko yun, divergence ng gradient ng t. Mapaproduce mo yung derivative squared ng t plus derivative squared ng y plus derivative squared ng t then z. Okay, di ba? So gradient, divergence of a gradient is just your Laplacian. Okay? Malayo pa yung application ng Laplacian sa atin. But we will definitely use this.
And again, pag spherical ito, pag cylindrical ito. Okay? Okay. So may asynchronous na naman tayo na mga bagay-bagay. Again, wala akong papagawang required na asynchronous for this. Basta tignan nyo lang kung saan sila makikita. So may product rules tayo. Kapag yung del operator mo, in-apply mo siya sa, ito ay scalar function, f and g. So yung scalar function, kuwari f, hindi siya number lang. Pag sinabi yung scalar function, kuwari pwede siyang x, y. Ganyan. Okay? Hindi siya hindi siya f is equal to number 3.14. Hindi ganyan. Mali yan. So ito ay scalar functions na tinatawag natin. So product rules. Paano mag-apply yung del operator natin kapag nag-add tayo ng f at g? So didistribute mo lang, no? Fairly simple. Yung divergence mo, paano siya mangyayari? I-distribute mo lang din. Napaka-easy. Then yung curl mo, ganun lang din, didistribute mo. And then sabihin natin, ito yung k natin dito will just be a number. So yung k mo is just a number. So kapag dumaan din yung del operator mo, hindi siya tatablan, just like your usual derivative, di ba? Hindi tinatablan yung mga constant na factors. Same with your divergence, lalabas lang din si constant k. And same with your curl, ganun din. Hindi sila apektado. And then, your usual derivative, di ba pag ganito? So, pag dinerivative mo yung dalawang scalar functions na magka-multiply, ang mangyayari is kukunin mo yung derivative ng isa, kakakunin mo rin yung derivative ng isa, tapos i-add mo sila. So, yan. May quotient rule din. Nasa libro nyo lang yan. Pero basically, ganito lang din naman. I mean, gagamitin, ganito yung pag-derive sa kanya. Gagamitin mo siya. And then, yung grade, yung del operator, kapag in-add mo siya sa dot product ng A at B, ang lalabas ay ito. Okay? So, is this useful, sir? Parang sa tingin ko, hindi siya useful. No? Kasi tingnan mo for cross product, parang humirap yung buhay mo. Pero useful siya kapag baliktad yung nabigay sa'yo. Kuwari ito nabigay sa'yo. Ito, nasa right hand side mo. Uy, tas naalala mo. Uy, parang alam ko tong product rule na to. Pwede mo siya ma-simplify as this, which is easier. Di ba? Bongga. Okay, sir, paano pag magkasama yung scalar function tsaka yung vector mo? So, ayan. Ito yung gagawin mong product rule. Kunin mo yung divergence ng A, multiply mo sa scalar function F. Okay? And then, on the right hand side, i-add mo sa kanya will be yung A dotted with yung gradient ng F. Is this valid? Siyempre, yung gradient mo produces a vector. So, vector dotted with vector. Goods were goods. So, hindi ka pwedeng mag-dot ng vector to a scalar function. Diba? Kasi walang mga unit vectors to. And then, meron ulit tayo number 4. Hindi ko na masyado explain. Pero useful siya. Okay. And basta ito yung mga product rules na pwede nyo magamit later on with your life. Okay? Okay. Ang point lang naman nito is kapag nabigyan kayo ng something na lagi kayong titingin sa mga product rules nyo. Okay? So along sa chapter 2, chapter 3, chapter 4, and so on and so forth, makaka-encounter kayo ng maraming problems. And kapag naguguluhan kayo, babalik kayo sa chapter 1, which is this one, and tignan nyo yung product rules nyo. Okay? Okay. Okay. Tuloy tayo. So na-introduce ko na sa inyo yung del operator. Tapos, mag-introduce pa ako ng isang Dirac delta functions mamaya sa dulo. For now, gagamitin natin itong mga del operators natin para mag-gets pa natin lalo sila. So ngayon, mag-e-example na tayo para tignan natin kung ano mangyayari pag ginamit natin sila. Okay? Okay, so balik tayo sa unang-una mga math nyo, fundamental theorem of calculus.
Okay, so very straightforward lang naman. Recall ko lang naman to. Na kapag yung integral mo ng f, pag na-solve mo yung integral ng f, pwede mo nang evaluate to at sa endpoints niya. Okay? F of b minus f of a. Diba? Very straightforward. Okay. Ang mangyayari dyan, translated din yun papunta sa gradients mo. Okay? So kapag kinuha mo yung integral ng gradient dotted with dl, yung dl natin, dl. Okay, ganyan ako mag-L, sorry guys. dl is path. Okay? Path yan. Ibig sabihin, kuwari ganito yung form mo, pwede mo nang ma-solve siya gamit yung values ni t at b minus values at t at a. Okay? And then we have two corollaries. So, ito ay independent ng path taken from A to B. So, yung DL mo, doesn't matter kung saan siya papunta. Kahit umikot-ikot pa siya. Basta awat siya sa papuntang A, papuntang B. Ganun. Okay lang, independent. Dapat mag-hold through pa rin itong TB minus TA niya. And then, kapag sinarado mo yung path mo ngayon, closed loop na siya, ang mangyayari, magiging 0. Diba? Kung maaalala nyo, ganito yung nangyayari sa voltage rule ng Kirchhoff's. Bumabalik ka sa battery mo, kaya yung closed loop, magiging zero yung addition nila. Okay, so addition nila magiging 0. Okay. So try natin, no? Try natin mag-solve ng mga bagay-bagay. So ginawa ko is nilagay ko lang dito yung fundamental theorem natin. And then yung mga kailangan lang natin, lagay ko lang dito. Yung delta t, kinuha ko sa cheat sheet ko sa taas, dun sa here, somewhere here, gradient yan. Kopyahin ko lang para madalian tayo sa problem natin. Okay? So, and then, sabi nung tanong is take point A to be the origin. So here, then B sa point X, Y, Z. X, Y, Z ito, no? So, X sa 2, Y sa 1, and Z, 0. So, 2D lang tayo. Alright? Alright. Gawin natin yung gradient ng T. So, ano yung partial of T with respect to X? Napakadali. Di ba? Y squared. Tama ba? So, X hat. And then, wait lang. Uusap ko muna. Sulat muna natin dito sa XY. T is just XY. Ito yung sinasabi kong scalar function. Okay. And then, next will be i-add natin yung partial ng T with respect to Y. So, the derivative mo yung Y, hindi mo papansinin si X. So, magiging 2xy. Tama ba? Kasi y squared, derivative nun is 2y. Then, kokopyahin ko lang si x. Very simple. Then, z. Wala tayong z, di ba? So, 0 lang tong next term. Okay. Ngayon, ang gagawin natin ngayon is kukunin tong integral. Di ba? Path integral yung kailangan natin. So, sulat natin yung path integral para hindi tayo mahirapan. A to B del t, sorry, dotted with dl. Sir, what is dl? So yung dl mo will be something that depends on your path. Okay? So sa path 1, gamitin natin yung path 1 will be that is from 0 to 2. Okay? So, paano yun? Yung DL mo, magta-transform ka ngayon. DL, magta-transform ka ngayon sa something na DX, X hat. Okay? Kasi dumadaan ka sa X. So, DX, yung direction mo, X hat. Alright? Alright. Then, you plug in sa
mga bagay. So, yung x mo will run from 0 to 2. Tama? Then yung del dot t mo, ay yung gradient of t, sorry. Medyo malilito, nakakalito siya sa una, yung mga notations natin. But a long time with practice, madali na lang siya. Dot mo ngayon sa dx, x hat. Okay. Sir, wala yung y hat. Ibig sabihin, 0. So, matitira lang sa path 1 will be 0 to 2. Y squared dx. Tama ba? Ito lang magsusurvive. So, ang integral na to ay magiging xy squared evaluated by 0 to 2. And that is 2y squared. Kuha. Tama, tama. Klaro pa naman. Okay. Second path. 2. Aakit na tayo mula here. Mula dito sa baba, papunta doon sa point B. So, path 2. And then, yung DL mo naman ngayon, at this time, will be dy y hat. Okay? And then, integral mo will run from 0 to 1. Tama ba? Wala. Ayaw naman gumalaw. 0 to 1. Oh, tama yung ginagawa natin so far. Then I just copy this again. Mag-violent reaction kayo pag may mali akong ginagawa. Mali, hindi ko makikita mamaya. May ginagawa na palang kalokohang mali. Okay, and then you dot it with your dy y hat. Dali lang, di ba? So wala yung x, sir. Wala x hat. So mas 0 lang yan. So 0 to... Oops, may mali akong ginawa. May mali tayong ginawa. Balik. Ano yung function dapat na nasa loob? Dapat hindi na ito. Okay? Ang gagamitin natin function will be this one. Okay? Kasi siya na yung function mo na pinadaan mo sa x. So itutuloy mo yung function na yun para dumaan ng y. So 2y squared lang dapat. Wait, double check ko ah. Double check natin para sure naman tayo. Ayan. So, tama pala. Tama pala yung ginawa natin. Ang mali lang natin is hindi ko to tinapos. Okay? So, tapusin ko pala muna to. Anong value ng y at this point? So, nasa baba tayo, di ba? So, dapat y is equal to 0. So, dapat 0 ito. Okay? Nakalimutan ko siyang gawin. I'm very sorry, guys. And then, just look back. Gamitin pa rin natin to. Sorry. Okay, gagamitin pa rin naman natin to. 2xy y hat. Okay? And then dot with dy y hat. Alright? Alright. So, we have mawawala na yung x hat kasi wala naman siyang kapartner. We just have 0 to 1 ng 2xy dy. So we are left with this is y squared. So 2x y squared over 2. So that's just
xy squared evaluated at 0 to 1. So that gives us x. Tama? And yung value ng x natin will be just, kung nasan tayo, dumaan tayo sa path 2, so yung x natin will have the value of 2. Okay, so 2. Okay. So, tanong, tama ba yan sa ginamit natin, sa ginawa natin? Natapos na natin, nakapunta na tayo ng A to B, gamit yung paths 1 to 2. Then dapat equal siya dito sa TB minus TA. So ano yung TB minus TA? Balik tayo actually. Mas maganda natin, tingnan natin yung so yung TB, T of B. So alin to? Ano yung point B? Yung point B mo ay 210. So this is just, kung sulat natin yung T as XY, magiging T of 2, 1. And that gives me 2 times 1 squared. Tama? And then that gives us 2. Then T0, yung TA mo, will be just TXY ulit syempre. And this is just T0, 0, which is just 0. So TB minus TA is just 2 minus 0, and that is 2. Okay? 2 minus 0. Same, di ba? So gumagana, no? So gawin niyo yung 3. Gawin natin 3. So yung 3, pag ginawa natin yung 3, that gives me, paano na yung path pag katulad ng 3? Yung 3 naman, yung path mo magiging dl hat, magiging dx x hat, plus dyy hat. Dyy hat. As simple as that. Okay? And then, again, yung integral natin will run from, we'll have this guy again, 2xy hat. Double check natin. Ay, okay. Mas mahirap pala itong way na ginagawa ko. Yung shortcut na nasa libro, yun mas madali yun. So, gagawin natin yun. Oops. Okay. Okay. So, ang ginawa nung nasa libro is sinulat niya yung line na ito. Okay? Sinulat niya yung line na from A to B. And what is that line? So, di ba, ang line natin, equation of the line will be y is equal to mx plus b. And since nasa origin naman yung start ng line mo, tanggalin na natin si b. So, y is equal to mx, and this is just rise over run x. Ano yung rise mo? It's just 1. Then yung run mo is 2. So, y is equal to 1/2 x. And the derivative of this
gives us dy is equal to 1/2 dx. Okay. Nice, di ba? Alright. Okay. Go back. Tingnan natin. So, balik tayo dun sa integral natin. Kuhanin natin yung y squared x hat 2xy. Ito pa rin yung kanina, di ba? Ayun pa rin siya. Then, idadot mo dun sa DL mo, which is dx. Tama pa rin naman ginawa natin. I mean, nagka-extra step lang naman dito. Plus dy y hat. Okay, and that gives us y squared dx plus 2xy dy. And then we have this equality na dy is just 1/2 ng dx. Okay? And we have these equalities also. Pwede natin simplify ito na magiging ano na lang siya. Yung y squared mo is just integral ng y squared. Papunta tayong x, no? So lipat natin sa lahat ng x. So 1/4 x squared dx plus, parang tayo mahirapan. 1/4 dx. Okay, tama. 2xy. So plus 2x. Yung y mo is just 1/2 x. 1/2 x. And that gives me, yung dy mo will be 1/2 dx. Tama? Ito yung 2x. Ito yung y mo. Kasi di ba nalagay dito. And then yung dy natin, pinalitan lang natin ng 1/2 dx. Ngayon, madali na siyang isimplify. So lang natin. Simplify natin siya. Mas madali nang i-add ngayon. Okay, so 1/4 x. Sumahin natin mga constant. 1/4. So ilan to? 1/4 plus 1/4 joke. 2 times 1/2 is just 1. 1 times 1/2 is just 1/2. So 1/2 plus 1/4. Pwede natin siya isulat as 2/4. Tama. And then we have x squared. X squared dx. And we have 3/4. Tama. 3/4 x squared dx. And yung saan nagra-run yung dx natin? That will be from 0 to 2. So, sorry, bakit ang sulat ko na ba? So, kung nag-dy tayo, ang dadaanan ng integral mo will be 0 to 1. Alright? So, we evaluate this. Paano ba evaluate? Kasi integrate natin sa x squared so that magiging sagot natin will be 3/4 x squared, x cubed over 3. Tama. Cancel 3. And then we have x cubed over 4. That is to be evaluated at 0 to 2. And 2 cubed is just 8. 8 over 4. That is just 2. Diba? Ayun yung nasolve natin. So it makes sense. Na correct to. Okay? So ganun mag-integrate gamit yung dot product, yung gradient natin, and yung line integral DL. So yung DL mo, kailangan mo siya laging i-transform as, kung saan mo dadaanan, dx x hat, dl, dy y hat, and so on and so forth. And then, next, madami itong fundamental theorem na makikita natin. And they're very useful, di ba?
Kasi kung nakakita ka ng gantong integral, imbis na mag-solve ka ng integral, kung alam mo na si t, pwede ka na mag-rect ng tb minus ta. Easy, di ba? Hindi mo na isi-solve tong integral mo. Basta alam si t. Alright? So, minsan ganun yung mga technique, yung mga daya na gagawin mo sa problems mo. Itatry mo siyang ipilit isulat as something like this. Then you invoke the fundamental theorem of gradients. Then you can say that yung value nito, however, kahit gano'n siya ka-complex na thing, pwede mo siya isulat as tb minus ta. Very nice. And then fundamental theorem of divergences or divergence theorem. Ito, sinasabi niya na yung divergence ng ng V mo, kapag tinotal mo yan over some volume, d tau is just your volume, that will be equal sa dun sa flux ito. So, yung flux ay yung bilang ng mga field lines mo na dumadaan over a surface area A. So, ibig sabihin nun na yung total divergences mo, pwede mo siya i-calculate by integrating the divergence over the field d tau sa over the volume d tau. Or pwede mo lang din i-feel yung field lines mo sa labas over some surface, closed surface, dA. Okay, so yun yung ibig sabihin ng divergence theorem. Medyo hindi nyo pa siya maiisip ngayon, but later on, yes, maiisip na siya. Kasi gagamitin natin to sa Gauss's law natin. Okay? Yung Gauss's law ay yung mas madaling pagkuha ng electric field later on. Okay? Oh Lord, it's very hard. Okay. Alright. Paano ba ito susolve? Siyempre, papanik muna tayo kung paano natin susolve ito. Kung hindi naman natin matapos today, pwede natin tuloy next week. Okay? Anong kailangan natin sa example is to check the divergence theorem using the function, this one, given by V. So, at the unit cube daw. So, yung closed area mo will be the cube as prescribed by the example. Okay, so kuhanin muna natin yung divergence ng V. Mukhang madali lang naman to. Divergence ng V. Okay. So we have, so the derivative mo lang yung x component with x, y component with y, z component with z. So sa una, wala tayo, 0. Kasi x component ni V is dependent on y. So, partial derivative, 0, di ba? Sorry, hindi ko matapat. Okay, so 0 una. Plus, yung partial derivative ni Vy with respect to y, ayan, may value tayo. So, 2x. Tama? Kasi mawawala lang yung z. And then lastly, sa z part mo, yung partial derivative ng with respect to z is just 2y. So, 2y. Easy. 2x. So, 2x plus 1. Okay? Simplify ko lang. Siyempre, double check natin. Okay, tama naman. Okay, kaya pa ba? Gugutom na ako. Tigilan natin ito. Joke lang. Tuloy natin yung onte. Kunin natin yung integration nito all over the volume. So that is the volume. Paano ba ito nangyayari? Pag kinuha natin ito, how does it work? So ano yung d tau? Yung d tau natin is yung volume mo. So i-expand natin to para maging volume siya. So check natin, nasang coordinate system ba tayo? So yung divergence ng V is nasa Cartesian coordinate. So mas magandang si d tau is susulat ko na lang sa
Cartesian na volume. So yung Cartesian na volume will just be x times y times v. Pero infinitesimal tayo, so d tau is just dx, dy, dz. Okay? So the integral will be a triple integral. 1, 2, 3. And then, yung volume mo ay unit cube. So everything will run from 0 to 1, 0 to 1, and 0 to 1. 0 to 1, 0 to 1, 0 to 1. Kasi unit cube, di ba? Ibig sabihin nun, yung sides niya 1 lahat. So 2x plus y. And then, sulat natin si dito. So dx, dy, dz. And this will give me, so gawin ko muna yung unang integral ko, which is sa x. So magiging 2 x squared over 2 plus xy. Tama? Pero evaluated at 1, 0. So magiging, sulat na natin, rekta na natin. Burahin na natin itong x niya. And then, so that is just 1. Ito ay x squared, di ba? So evaluated at 1. So 1 squared is just 1. And then yung dito will be 1 din naman. X na lang to. So 1 lang din siya. May susulat. And then minus yung 0. Pero mag-zero out lang din. So hindi na natin sinulat. Next. Sulat muna natin yung mga natira. And then next will be 0 to 1. Y naman yung iaano natin. Y naman yung integrate natin. So 1 half y plus y squared over 2. Evaluated naman from 0 to 1 and dz. So evaluate natin. Burahin na lang natin. So 0 to 1 lang naman. Madali maalala. So this is just 1. And this is just 1. Tapos mag-zero out pag pinlog in with 0. So ang matitira will be 1 half. Tsaka 1 half. Bata. And this is very simple kasi 2 times 1 half is just 1. Plus 2 times 1 half is just 1. So this is just 2. Tama? So integral ng 0 to 1, 2 dz is just 2. Okay, klaro ba yun? Kasi magiging 2z yan, di ba? Tapos evaluate mo sa 1, which is just 2. Evaluate mo sa 0, which is just 0. 2 minus 0 is just 0. Okay? Okay. So yung left-hand side mo, sagot natin, which is just 2. However, we have a more serious problem. So gagawin mo ngayon is yung this one, yung right-hand side, which is magulo. Okay? So try natin yung ang gagawin natin para ma-solve to is i-break down natin yung cube into its 6 faces. So 1, 2, 2 yung nasa likod, 3 nasa right, 4 nasa negative y, then 5 is on the z-axis, and 6 is yung nasa negative z-axis. So kapag, para ma-close yun, i-add lang natin yung sulat natin dito. Para ma-close natin, surface daw ng B, at dA, vector yan. So, pwede natin siyang number 1, yung joke. Ano magamit na number din number rin. So, yung I dot plus yung dot hanggang sa 6, no? Para ma-solve tong problem nito. Oops, sumobra ko. Napakahusay, Austin.
Yan. So, pwede mo i-solve yung mga phases lang. Then, i-add mo sila. So, 6. 6 yan. Tinamad lang tayo magsulat. Okay? So, try natin yung number 1. Then, dismiss na tayo. Try natin number 1. Ang kailangan mo muna maintindihan is paano isusulat yung DA mo, yung area mo. So, yung A mo is, so yung mahalaga dito is yung direction ng area. Yung direction ng area will be this one. Okay? So, papuntang x hat. So, number 1, ang direction ng area mo will be x hat. Okay? X hat, wait lang. And then the area comprising it will be this square, which is created by multiplying dy, kasi yung itong length na to is dy, and pataas is dz. Okay? So, oh my God, saan siya? So, x hat, then dy times dz. Okay? Double check ko lang. Okay. Oh, that's it. So, gagawin mo naman ngayon. Ay, sorry. I'm so sorry. Oops. Easy. Ang pinapasolve ay .da. Ano yung v mo? Mahaba yung v natin, di ba? Pero ang mahalaga lang is yung x hat part. So, hindi na natin titignan yung iba. So, x hat part mo is just y squared. Y squared. So, ito ay y squared, integral ng y squared from y squared x hat dotted with x hat dy dz. So, double integral tayo. And that is just y squared integrated 0 to 1 lang din yung area mo, di ba? Kasi 0 to 1 lang din naman yung face ng cube. So, matitira will be y cube over 3 dz. Evaluate natin from 1 to 0, that is just 1/3. So, burahin na natin. 1/3. And you evaluate it again with dz. So, ang mangyayari is just magkakaroon ng z, 1z over 3. And that gives me, evaluate natin from 0 to 1, ang matitira is 1/3 pa rin. Tama ba? Okay, so tama. So, ayan. So, ganun mag-solve no ano. So, gagawin mo yun 6 times. Pagod mo. Pangit pag Cartesian yung shape. Pangit pag Cartesian yung shape. Diba kasi mga ganyan mga shape makukuha mo. Hindi bilog. Re-repeat mo yun 6 times. Then makukuha mo. Pag inad mo lahat yun, dapat equal siya sa left hand side. Okay? So, end na natin yung class. Dahil 5:57 na, 5:58 na. So, hindi ko na itutuloy itong part na to. Nasa libro nyo yan. Example siya sa libro. But, ganun. I-try nyo siya. Okay? So, no need to pass. No need na mag-submit or something. Ang mahalaga is ma-gets nyo yung idea ng DA kung paano nagbubuo ka ng DA. Okay? Balikan natin ng onte. Tingnan natin yung pa-reverse ng. Yung number 2, since nakatutok na siya sa dulo, sa negative x direction siya nakatutok. Ang mangyayari, magkakaroon ka ng negative x hat. Ganun lang siya. Okay? So, try nyo yan sa libro niyo. Then, next meeting, tuloy natin sa fundamental theorem of curves. Okay. So, pagod, no? May mga katanungan ba? Pwede kayo mag-chat, ha? Pwede kayo magsalita. Uy, may nag-X. Ang galing naman. May X pa lang. Sir, paano po yung pairing sa prob sets? Bahala kayo sa buhay niyo. Kung sino gusto niyo kapartner. Okay? Kung okay lang din walang kapartner. Mas madali makakuha ng mataas na grade.
kapag walang kapartner. Dahil pag may partner ka, may combined grade kayo. Okay. So pag hindi niyo tinulungan yung kapartner niya magsagot ng tama, apektado yung grade niyo. Alright? Okay, any other questions? May naguluhan ba sa lesson natin? So ang takeaway lang natin ngayon is yung del operator. Okay, tsaka yung mga fundamental theorem. At syempre yung mga recall ng mga vectors natin. Any other questions, guys? Kung wala na, you may now leave the session. See you next Tuesday. Sana umattend kayo. Okay? Thank you po, sir. Okay. Thank you, sir. Bye. Happy dinner.